Alright, kumusta? What's up? What is up? It's been a long time, guys. Talking to you in front of the camera, and I'm still editing my Taiwan vlog. So, I have a last day for Taiwan pa. So, okay. I'm going to show you my Prestigio 3-axis handheld gimbal for smartphones. So, napalit na nako siya sa Kimstore. I buy this on Kimstore. Murag sila ramay ga baligyan, I think. So if you're looking for a gimbal, please choose the Kimstore because easy lang kayo mapalit natin nila. No hassle. So pwede siya sa iOS, pwede siya sa Android. So I'm using right now my phone. Yeah, that's my phone. Galaxy J7 Pro. Ang iyang kaniyo like this. Yeah, it's like plastic, man, but kani siya kaning murag night pagka aluminum, right? So yeah, so ako ipakita ninyo ang akong test shots niya sa akong gimbal. So walay klarong nga scene, but I give honest review mga 4 out of 5. Basta 4 out of 5. So akong istorya ninyo kung unsaan ang proper na paggamit aning gimbal. Make sure nga after ninyong ma-unbox ang ma-unbox ninyo, makuha ninyo ni, make sure nga you follow the instruction. And naani siya. We have the manual. So mas maayo kung mauna mo siya sa usage, diri ta maguna because dili mo siya angay gamiton dayon, but you should charge for 5 hours. Charge first for 5 hours. Usa nimo testingan what you call, you can install first also the, while ga charge ka, you can also install the gimbal app. So ang timayla na to kung mag-charge siya is mag blink blue blink, and then if it is fully charged, steady na. Kung steady siya, fully charged na itong gimbal. So okay, so ako yung pakita ninyo because based on my experience, guys, imo siyang i-on ang gimbal after na nimo mataod ang imong phone, right? So muna yung proper kay base madawat niya. Then mo gina siya before you turn on the gimbal, dapat naka-ready na imong phone sa iyang clamp, smartphone clamp. It's up to you. Tapos ang kuha niya na siya dala nga, she has this cord para ra gyud ni saya. Don't use your USB cable para sa inyong phone, but wala siya dala nga charger. So you can use your own phone charger para mag-charge imong gimbal. But ang iyang kuan mas importante, ang iyahang USB cord ang importante kayo. Ang USB cord nga iyahang USB cord ra gyud imong gamiton. Then kung purchase ka niya, make sure you have this. Kay kung wala kay nga ani, magdadala ka ni. Okay man siya, na siya foam niya, pero mabasa niya. Kani siya, mura siya waterproof. Ayan, pakita niyo ang iyang sulod ha. Okay. Ano yung sa sulod niya? May kuan. Siya ay compartment para sa unit, sa gimbal. So, okay. I'm showing you now my test shots for my gimbal. So, it's up to you. If you like my video,
hit like and subscribe. Got it. What's up guys? So karon akong gitesting ang akong gimbal. So na siyang Prestigio na akong na-purchase sa Kimstore. So mo din ipagamit sa gimbal. So ang una nimong gamit ani niya is when you unbox the gimbal, make sure nga imo siyang i-charge for 5 hours. So ako siyang gi-charge ganiya for 5 hours. And then karon pa nahuman ang akong pag-charge niya. Alas 11 siguro. I forgot. Basta ako siyang gi-set sa alarm na akong kwaon siya. But ang na-set is dili mao nga time. So karon pag-check na ako, makita nimo if mag-charge siya, mag-blink siya kaning blue nga light. If fully charged na siya, mo steady na ang blue nga light. That's the time na imong itaod ang imong phone sa imong gimbal. But first, imo usa siyang i-off. Ayaw sa gi-on ang gimbal before nimo itaod ang imong phone. So, ang phone nato nga gamiton is not more than 6 inches. So if you are using the Samsung Galaxy J7 Pro, okay na siya. That's what I'm using right now. So muna siya, kaya ra niya ang imuhang kaya ra niya ang iyang gidakon. So after yung ma-install na siya, before na, you should download the Gimbal Pro application sa Google App or sa App Store for the iPads, Apple, so yung siya i-install dito. So and then laylay na ko. Wait. Okay. So and then kung ano mo install niya, imo siya i-pair sa imong Bluetooth. So yung i-on yung Bluetooth, then makita niya ang iyang ngalan is stabilizer. Wait. Gitik-tuyok siya. Okay. So, wait. Then, steady ra. Dayon, kung ano mag-install niya, imo siya pa-work. Make sure nga imo na siya na-charge. Kaya ganiha, pag open ako siyang gi-on, wala siya na-charge. So, agad siya mo-work. Ang iyang balance, wala siya mo-work. Kita niyo mo, sayaw siya sa. Wait. Okay, wait. Sayaw siya. So make sure imo siyang i-charge. So makita rin mo ang iyang on nga button para sa tubangan sa imong thumb. Then na siya ay mo siya joystick nga navigator ba. So once pindi kung asay ganahan nimo atuan kung navigate kaniya. Then, ang power on niya, mo siya long press of 3 seconds. So, once mo green na ang light, sa LED light niya, that's the time nga okay na, ready to go na ka. So, imong button is mo ato ka sa application, nantawon nimo ang iyong mga settings, kung okay ra ba ang imong settings sa video. So, for me, I use the 180p. So, 1080p. So, muna siya nice nga na settings for camera video. Okay. So, karon matunta ko sa fragment kay akong ipa-customize akong Nalgene bottle. So, wala pa man si Bok. Maybe mo ato ko niya mga hapon-hapon.
kay ako'y bilhin na dito. But kuan na day ka tournament pod o Dota dito sa mga amigo ni apel sila dito, all girls tournament, and wala ko kita. So karon narata sa balay, tambay akong gi-on ang akong gimbal. Hopefully magamit ako ni pohon sa mga biyahe to get more mga shots lang nga pang cinematic shots, pang b-roll shots, man. I'm a handheld user. So that's all for the vlog today. If you're planning to get one, aturo mo sa Kimstore. I think mga 7 days siya o sa nabot diri sa depende sa lugar nga yung biligiran. Kaya mo diri sa Dumaguete mga 7 days siya na. Abi na ugwan, wala na chance na mabot, but naa siya chance. So naa siya ipadala nga kuan casing. Make sure nga makuha mo sa yung casing nga kung pag travel niyo mo yung gamiton para di siya ma-damage. Okay? So kani yung mga arm mura siya na pagka-aluminum plastic. Ito plastic aluminum. So okay. Good luck kung order mo. Ito sa Kimstore, message mo dito. Okay, bye-bye. That's all for my vlog today, and it's very raw, man. I'm naked, no shirt, because my shirt is still under construction. Alright, that's all for today, and see you next time.